Hello mga kalugar, hello mga Oragon. Welcome back again sa ating channel, The Evolves World channel. So for today's vlog guys, gusto kong i-share sa inyo ang isa na naman unboxing. Bali ito ay in-order na aking misis, pero dahil wala siya dito, at bako Hello Kalugar, hello Oragon. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please do share, comment, like, subscribe, and hit the notification bell para every time meron tayong mga uploads, video, is mas mauna kang notify. So, I am going to see you on my YouTube channel and I really do hope na kahit paano ay meron kang matutunan sa mga videos na papanoorin mo. So, stay safe guys and see you around. Shout out ang ating kaibigan sa YouTube na si Mama Janet. Shout out naman dyan kay Mama Janet. Kasi bakit guys? Kasi binigyan niya kami ni Mrs. ng pair of cup. Ayan. Ito yung para kay Mrs. Tapos ito yung para sa akin. So, thank you so much Mama Janet. Actually, nanalo ako sa isang parapol niya ata. Or may parapol siya that time. Pero, ayun, sumingit lang ako, nag-request lang ako, tapos, ayun, pinadala na ako ni Mama Janet. Thank you so much po, Mama Janet, for this cup. Gusto to ni Mrs., especially this one. Gusto niya to. At syempre, yun sa akin, ayan, ginamit ko na actually siya sa ilang mga lakad ko, Mama Janet, ayan. Salamat po, napakasimple lang niya, pero syempre, ang mas nagugustuhan ko dito is yung behind this cup, syempre the friendship that we had, Mama Janet. Thank you so much po. So ngayon, isusunod ko siya ngayon dito sa ating vlog. Ayan, para ma-promote naman siya, di ba? So guys, katulad na binabangit ko sa inyo kanina, magkakaroon tayo ng unboxing. Dahil medyo matagal na rin dumating itong dalawang box na to. This one, at saka this one. So yung isa is galing siya sa Lazada, yung isa naman is galing siya sa Shopee. Itong isa meron akong idea dito, pero yung isa hindi ko alam pa masyado kung ano. Dumating siya actually last week pa. Pero sa dami ng ating mga trabaho, ng ating mga ginagawa, hindi ko pa siya nabuksan. Pero this box guys is very relevant siya sa business namin ni Mrs. So kaya bumibili kami ito palagi. Related siya sa aming business kung bakit bumili si Mrs. So syempre unahin natin to. So this one is wala nakalagay, pero usually Shopee lang naman talaga siya galing. So buksan na natin siya guys. Medyo mababa yung table natin, pero syempre para makita nyo talaga na ina-unbox natin siya. Ayan. So shoutout pala dyan guys sa ating mga kalugar, sa ating mga kauragon dyan. Thank you so much sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating channel. Please keep on supporting lang our channel guys. And I really hope na nabibigyan ko ng justice yung mga pinagagawa natin dito sa ating YouTube channel guys. So ayan, buksan na natin. Tcharan! Ano kayang laman? Pero ako alam ko. So ito guys ay yung aming mga pillbox. Tcharan! Pillbox siya guys. So kasi yung mga customer namin, yung aming mga client, ayun, every time na bumibili sila sa amin ng products, ng Usana products of course, binibigyan namin sila ng pillbox for free. Because syempre yung mga bottle nung Usana products namin, syempre hindi naman kaya lahat dali ng ating mga client. So ang ginagawa namin is binibigyan namin sila ng ganitong pillbox for free. So this is like they can put the Usana tablets here. Their food supplements dito. So ito ay start na siya from Monday to Sunday actually. 2, 4, 6, tama. This is for 1 week. Pwede na lang ilagay dito yung kanilang mga food supplements. So bibilangin natin siya guys kung tama ba yung na-order ni Mrs. So 1, 2, mabilis lang naman to. 3, 4, 5, 6, 7,
7, 8, 9, 10. So, 10 pill box guys yung nabili ni Mrs. Ayan. So, every time na bibili kayo sa amin ng Usana products, meron kayong free, ayan, free pill box. Actually, along with this, meron din kami binibigay na mini pouch bag. So, alam nyo, gusto mong order. Meron ka nito for free, diba? Okay guys, the next one naman is bubuksan natin yung galing sa ating Lazada. Ito yung medyo hindi ko kabisado kung anong laman, pero sinabi lang ni Mrs. na i-receive ko raw, tapos bayaran ko kung magkano yung babayaran. So, kaya ito yung bubuksan natin naman siya ngayon. So, na-disinfect na rin natin ito guys. So, safe naman siya na, no? Kasi na-disinfect naman natin. Ayan. So, gupitin lang ang mga plastic. So, ngayon talaga napaka-importante na talaga guys ng ano. I mean, yung means of buying natin ngayon is talagang mostly saan na talaga siya sa online shop. Kasi nga, bawal lumabas. Pero pag nag-comply ka, pwede na palang lumabas. Ayan. So, nakalagay ko siya guys dito sa bubble wrap natin. Ano pa yung laman nito? Yung bubble wrap natin guys, hindi natin siya sisirain kasi nagagamit din natin siya kapag may mga order sa atin. Actually, minsan guys, pag may mga order sa amin ng Usana products, minsan naglalagay din kami ng water tumbler. Ayan. So, para makita nyo kung anong laman, wait lang, buksan na rin natin yung ibang bubble wrap. Gusto ko na rin kasi ito guys buksan, kaso lang, ngayon talaga kinakailangan ko ng buksan kasi tinagtatanong na si Mrs. kung okay daw ba yung na-receive ko na parcel. Eh, hindi ko pa siya masagot. Kasi nga, hindi pa naman natin nabubuksan. So, wait lang guys. Ay! Ayan na. So guys, ang laman nito ay itong ganito. Ano man tawag dito? Let Slim. Hindi ko alam kung anong Let Slim na to. So, Let Slim guys. Buksan natin yung isa. So, ito ay made in China. Cool, let's slim. Ayan, let's slim. Ito. Ganito lang siya guys. Baka panglagay ito sa panglagay ito guys sa kamay. Tama ba ako? Hindi ako nagkakamali. Siguro panlagay ito sa ganito. Hindi ko alam kung bakit nag-order nito si Mrs. Pero itatanong natin sa kanya. Kasi nga nagbibisikleta ako guys. So baka kaya nag-order siya ng ganito. Kasi nga, magagamit natin ito sa pagbisikleta. If I am not wrong guys. Ayan. So balik dalawang ganito. Yung, siya nga guys. Oo. Ayan. So, panglagay siya guys sa kamay. Ayan, parang ganyan siya. So, ilalagay nga siya dito. Hindi ko na i-demo guys, pero ayan, meron ka naka-idea. So, pag magbabike nga guys, pwede siyang ilagay sa kamay syempre para hindi daw ako mangitim. Wow, napaka-thoughtful naman talaga ni Mrs. Tapos guys, meron pa tayo dito 3 box. Ayan. Yung galing pa rin sa Shopee. Syempre, tinatanggal pa rin natin sa bubble wrap. So, naka-double siya ng bubble wrap guys. Packaging wise sa Lazada, okay siya guys. So, shoutout naman yun sa Lazada. So, meron siyang 3 box na ganito guys. Ayan, 2 at saka 3. Pero bubuksan natin siya kung anong laman ito. So, yung isa guys is charan! Bato. Social. Sauce. Lalagyan siya guys ng mga sauce. So, parang bote lang naman siya guys na parang merong ganitong nylon bataw. Ayan, nylon. Aluminum. Ayan. Tapos, so siguro yung gusto ni Mrs. na ilagay doon. Ilalagay niya dito yung mga sauce. Yung mga toyo siguro, mga suka. Ayun, ilalagay niya to. So, bali guys, 3 piraso yan. I-check lang natin kung walang... I-check natin guys kung wala siyang basag.
Ayan, ganun din. Pareho lang siya guys. Ito naman para sa suka, sa vinegar. Kaya kung mabubuksan, huwag na natin buksan guys. Alam niyo naman yan. Ganito naman tsura niya, no? O, ayan na. Natanggal din siya. So, ayan guys. Ito naman para sa vinegar, sa suka. Tapos, yung next one natin, yung last, is, ito naman ay para sa, this one naman guys is para sa, ay, natanggal. Wait lang guys, natanggal. This one naman guys is para sa oil. So ganito guys ang itsura niya. Ito naman yung para sa oil. So ganito guys ang itsura niya. Parang madulas to. Ayan. So meron siyang tatlong bottle na pinilagay ito. Tapos ito naman yung panglagay niya guys. Ayan. So nakalagay lang siya dito. Ayan. Ganun lang siya guys kasi yung tatlo natin bote para sa oil, vinegar at saka sa ano yung isa? Sauce. Para sa sauce na ayan. So guys, yun lang naman yung ating unboxing for tonight. Ayan. So thank you very much for watching this vlog. So I really hope na hindi ko alam kung may hindi ko alam kung ano nakuha nyo dito sa videos na to. Pero yun, ganun lang naman talaga. Keep on watching lang guys all my vlogs, and I hope na kahit paano meron kayo nakukuhang information na pwede nyo magamit in the in your life, in your everyday life. Ayun. So thank you so much guys, and I really hope na ayun, kasi halos wala tayong magawa kasi nga andito pa rin tayo sa lockdown. Hindi, parang wala pa rin masyadong katapusan ang lockdown. Hindi pa rin natin masyadong nakikita kung ano mangyayari. Pero ganun talaga, di ba? Kailangan magpatuloy ng buhay. So kinakailangan nating i-continue lang yung mga bagay na ginagawa natin. Although there are some, syempre may mga hindrances, merong mga limitations. Pero at the end of the day, ang maganda pa rin dun guys is, ayun, we are with our family. Wala tayong malubhang karamdaman, ligtas tayo, at syempre financially medyo mahirap siya, pero makukuha naman dyan by God's grace, diba? So yun lang guys yung ating vlog for today. So I really hope na ayun, just keep in touch and see you around. Bye bye guys.